terrorists and religious extremists wage war, not only the soldiers pay the price. Every Filipino pays the price. Millions of taxpayers' hard-earned pesos have paid for these wars, taking away much-needed money from communities that need it most. But we can choose to initiate change. It doesn't matter what our profession is, what culture we were raised in, to which group we belong, or what name we call God. Every one of us has the responsibility to do our part towards attaining long-term peace and development. The Special Forces have been Sa pagising sa umaga, hindi ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito di ka mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama, tungo sa pagkakaisa. The best at bida ka dito, sa Katropa Radio. Iba tayo. Ito ang DWWD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! The opinions expressed on the radio program by the host, guest, and call-in listeners or chatters are solely the opinions and responsibility of the original source who expressed them. They do not necessarily represent the opinions of the station DWWD Katropa Radio, the CRS-AFP, and the AFP in general. Viewers and listeners are urged to use their own discernment to draw their own conclusions. Sa pagsapit ng ganitong oras sa himpilang ito, nakatutok at aalingaw-ngaw ang Kanyon! Kanyon! Pakinggan ang mga kuro-kuro hamon sa mga pangunahing balita, tutumbukin at hihimayin ang ugat ng mga maiinit na issue. Kanyon! Kanyon! Kanyon ng komentaryo at serbisyo publiko, si Rolly Cannon. Kanyon! Kanyon! Si Rolly Cannon. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan. Si Rolly Cannon hanggang alas 10 ng umaga dito sa Kanyon. Ang Pangulo ng Pilipinas ay nasa Russia ngayon at marami pong mga naka-schedule na aktibidad ang Pangulo. Apart from Russian President Vladimir Putin, ang Pangulo at ang Russian Prime Minister Medvedev will be holding separate bilateral talks sa araw na ito sa Russia as the Philippine leader seeks to expand diplomatic ties with Russia. 5 araw po ang state visit ng presidente ng Pilipinas, no? Ang ating Pangulo sa Russia sa ngayon. And Malacanang also announced that the president is set to hold bilateral talks with Jordanian King Abdullah II bin Al-Hussein
doon sa Susi, south of Moscow, sa araw po ng bukas ito. So maraming mga activities ang ating presidente doon sa Russia, no? Kayang-kaya naman ng presidente yan sapagkat nakapagpahinga naman siya dito sa ating bansa bago siya umalis. Naalala po ninyo na walang masyadong exposure ang ating presidente dito sa Pilipinas, no? So ito po ang mga aasahan ng ating mga kababayan sa representation ng ating Pangulo sa Russia, no? The President left last night for his second visit to Moscow on a chartered Philippine Airlines flight, no? Doon sa China, private plane ang sinakyan ng presidente, but dito chartered. Ang balita ay chartered Philippine Airlines flight. All right. Ang caretaker pala ng ating bansa ngayon, usually ang caretaker ng bansa ay ang Vice President. But ngayon ang caretaker, ang balita si Justice Secretary Maynardo Guevara, no? Laging ang caretaker ng ating bansa ay ang Justice Secretary Maynardo Guevara bilang officer in charge of the Executive Department, no? Maraming mga papel na gagampanan si Guevara bilang officer in charge, except of course mayroong mga exception, except on the matters that the President is required by the Constitution to act on in person, no? May mga limitasyon dan, but some other decision making ay gagampanan po ni Justice Secretary Guevara. But this time, mga kababayan, we would like to give you the latest about the capture of an ISIS bomber, no? Mayroon pong nahuli noong isang araw ang pulisya, ang mga elemento ng pulisya at militar, na isa daw na notorious na terorista na bomb maker na doon po sa Batangas. At sa umagang ito, mga kababayan, nasa linya po natin si Lieutenant General Gilbert Gapay, ang commander ng SOLCOM, ng Armed Forces of the Philippines. Magandang umaga po, General Gapay, sir. Magandang umaga sa iyo, Rolly, at magandang umaga sa lahat ng ating taga-subaybay. Lalong-lalo na po, binabati ko ang lahat ng kasundaluhan na nakapalaga sa iba't ibang parte ng ating bansa. General, magandang balita po ito sa mga kababayan natin. Pwede ho bang bigyan nyo kami ng counting background kung paano na-capture, nahuli ng combined efforts ng mga elemento ng ating kapulisan at kasundaluhan dito sa Batangas? Yes, itong yung nahuli natin nung isang araw ay si no? Isang miyembro siya ng Daula Islamia, Lanao. Dahil miyembro ito ng Maute Group na sumalakay sa Marawi noong 2017. At after ng Marawi, ang ating community ay nagsasagawa ng continuing surveillance activities para sa remnants ito ng UTE local terrorist group, ano? Kaya dahil naghiwalay-hiwalay na to to evade capture, dahil talagang inahabol natin itong mga remnants, kaya naniniwala tayo na hanggat hindi natin nahuhuli natin ito, meron pa rin tsansa sila makapag-recruit at palakasin pa ulit yung tropa nila. Dahil itong mga to,
medyo naglalaylo muna after nung liberation ng Rawi. Ngayon, based on the surveillance report natin, itong si Abdul Nasser, tinatawag nila po Hajid, ito ay intelligence officer ng Maute terrorist group at isa ring bomb maker. Dahil nung siya ay nahuli, in his possession ng IED components like plastic cups, explosives na sangkap sa paggawa ng improvised explosive device. So, isa surveillance, siya ay natuntun na nagtatago dito sa Batangas City. Kaya ang ating pinagsamit na persa ng ating PNP at Task Force of the Philippines, particularly ang PRO-4A, under kay Police Brigadier General Ted Carranza at persa ng ating mga AFP under naman kay Major General Boyet Burgos, nagsagawa ng isang joint operation upang madakip itong si Abdul Nasser. And of course, in cooperation with other government agencies, specifically ang ating DOJ na nag-issue naman ng search warrant. Then it turned out to be positive. Ito nga, na-apprehend natin, na-capture natin itong si Elias Mojir or si Dian Nasser. At he was caught red-handed, with grenade, explosive devices, and other IED components. So, malaking magandang accomplishment ito ng ating security forces upang ma-prevent itong terroristic activities dito sa parte ng Southern Luzon, particularly sa Calabar Zone. General, mayroon na po bang investigasyon? Mayroon bang mga kasama ito o nag-iisa lang ito dito sa mga aktibidad na ito na gusto mag-asik ng terorismo dito sa ating bansa? Ongoing pa investigation. Ito nga yung ating inaalam ngayon kung meron pa siyang mga kasama dito sa na nagtago dito sa Calabar at sa Southern Luzon. Initially, siya pa lang ang talagang positibo ng miyembro ng Daulah Islamiyya. Nanaw group, yung Maute Local Terrorist Group faction. So, but ito pa rin ang inaalam natin dahil alam mo naman, itong mga terrorist groups na to, very loose ang organization and they operate in very small groups. Minsan na isa lang yan, dalawa. So, ito yung ating inaalam ngayon upang malaman natin yung extent ng dito sa Southern Tagalog. Oo. Ito po ba'y nasampahan na po ng kaso at nasaan na po ito si Nasser? Sa kanta sa Abdul Nasser, ang isa ngayon sa Katropang, ating PNP, siya po ay nasa PRO-4A ngayon. Sasampahan na rin siya ng illegal possession of explosives. Sa ngayon ay undergoing itong legal process natin. Okay. General Gapay, sir, maiba tayo. Gusto ko lang sanang samantalahin ang pagkakataong ito. Matanong kita tungkol sa general situation diyan sa SOLCOM in relation to the fight against insurgency. Kumusta po kayo diyan sa paglaban sa mga komunistang NPA? Well, maganda ang resulta ng ating efficient development, particularly against CPP, NPA, NDF dito sa Southern Luzon, yung ating campaign plan na Kayapaan in Luzon has yielded positive results, significant accomplishments, at dito I would like to take this opportunity. General, sir? Hello. Sige po, sir. Okay. You are still on the air, sir. General Gapay, sir.
Medyo nawawala-wala ang signal ni General Gapay. Yan. Yan. Okay. Sige po. So, General, sir, nawawala-wala tayo. Anyway, nandiyan pa ba si General Gapay? General Gapay, sir, please go ahead. Nawala. Babalikan natin si Lieutenant General Gilbert Gapay sa kanyang update sa atin tungkol sa insurgency. Kasi magandang balita yung tungkol sa pagkahuli ng ISIS bomber nito. But nabigay niya ng detalye, kaya sabi ko nga, maiba tayo, sir. Kinumusta ko ang kanilang operasyon in relation to the fight against insurgency in the area. Unfortunately, yung atin... Nandiyan na si General. General, sir. General Gapay, sir. Please go ahead dun sa sinasabi po nyo. okay, Rolly, okay na yung signal natin? Yes, Hello? sir. Yes. Sa parte naman ng ating peace development camp dito sa Southern Luzon, yung ating mga reports has yielded significant results. And as of now, I would say that we have significantly weakened ang CPP, NPA, NDF dito sa Southern Luzon. At bakit natin nasabi ito? So, as of mid of September, meron na tayong nag-surrender, mga 370 plus, ano? At mahigit kalahati dyan ay NPA regular. Then, meron na rin tayong na-recover na firearms, mga 180. Then, marami rin tayong barangay na na-clear. Then, yung mga atrocities, talagang malaki ang binata compared sa the same period last year. Then, marami pang surrender feelers na lumalapit sa ating mga security forces para i-avail nila itong equip. So, pati yung white area operations nila, yung mga rally-rally, malaki rin ang binata. Hindi kagaya nung last year na maraming mag-violence nila, no, ng mga protest rallies na pinangunahan itong front organization, itong CPP, NPA, NDF dito sa Southern Luzon. So, generally, successful yung peace and development campaign natin na pinatawag nating kapayapaan, Timog Luzon, at yung CPP, NPA, NDF ay patuloy ang kanilang paghina dito sa Southern Luzon. General, sir, itong nabanggit nyo na 370 Yes. na sumurrender, ano ang inclusive dates nito? Ito ba mula nung January 2019 hanggang Ito lang ngayon? January yan. Mula January 2019 lang yan hanggang 8 of September. At marami pa tayong surrender feelers na natatanggap. At based sa takbo ng sa dami ng the rate na sa dami ng magsusurrender, talaga ito ay bago matapos ang taon, aabutin pa ito ng mga 600 plus, ano? To 700. Dahil marami ang gusto nang magbalik loob sa ating gobyerno at maibalik nila ang kanilang normal na pamumuhay dahil nakita nila yung mga nauna nag-surrender, talagang malaki yung impact ng ating ECLIP o yung Enhanced Comprehensive Local Integration Program, ano, ng ating gobyerno sa kanilang mga pamumuhay at na-reunite ang karamihan sa kanilang mga pamilya. Tungkol po sa recruitment operation ng NPA dyan sa area ninyo sa Solcom, may mga balita, sir, na marami pa din daw ang talagang talamak pa rin daw po yung recruitment operation ng mga CPP, NPA. Gaano katotoo ito, sir? Oo. Part ng recovery effort nila to, no? Dahil maraming barangay ang ating na-clear, nawalan sila ng maraming mass base, malaking mass base.
At ito rin ang isang effort nila. Bukod dun sa extortion activities, yung recruitment nila. Unang-una, yung mga front organization sila, kagaya ng LFS, Gabriele, meron pa rin silang mga effort to recruit sa mga estudyante natin sa mga universidad at mga schools and colleges dito sa Southern Luzon. Then, sa mga remote areas naman, tuloy pa rin ang kanilang recruitment. Pero nandun naman ang ating mga kasundaluhan, particularly yung ating mga CSP teams, na nagpapatuloy na protektahan ang ating mga komunidad, lalong-lalo na doon sa remote affected areas sa tinatawag nating geographically isolated and disadvantaged areas o mga gidas at upang i-shield itong ating mga kababayan sa mga MPA recruitment activities. So, I would say na nahihirapan na rin sila sa pag-recruit dahil mulat na ang ating mga kababayan dito sa mga deceptive, ito na pangbinlang na sinasabi nila na itong armadong pakikibaka, revolusyon ang kailangan upang makamit natin ang tunay na pagbabago. So, alam naman natin na propaganda na mapaglinlang na pamamaraan ng PNP and NDF at naman sa pamamagitan ng ating continuous public awareness education program, sa pamamagitan ng ating mga community support program teams, mga CSP teams, kasama natin yung mga ahensya ng gobyerno at ibang sektor ng ating lipunan, ay nangungulat na ang ating mga kababayan at sila naman ay nagiging beneficiary na rin ng mga iba't ibang socio-economic programs ng ating gobyerno. Kaya nahirapan ng NPA na mag-recruit, di lamang sa dibdib ng mga lugar, but maging yung ating ugnayan sa paaralan, naging na rin ito, magandang programa upang pangalagaan naman natin yung mga youth natin, mga ating mga mag-aaral na tuluyang patuloy na binibiktiman itong CPP-NPA front organizations naman sa mga universidad at mga kolehiyo. Nakikita ko, General, ngayon ang taong bayan ay nagigising na. In fact, maraming mga areas dito sa ating bansa, mga local governments that are now declaring the NPA persona non grata. Diyan ba sa area ninyo, sa Solcom, marami din bang mga LGUs na dumideklara na persona non grata itong CPP-NPA? Yes, as of now, on the average, halos 60% on the average ng lahat ng probinsya rito. At yung iba namang natitira ng 40% ay yung resolution na lang lamang ang inaatay. Dahil ako inigot at talagang kinausap ko ang ating lahat ng gobernador dito sa Southern Luzon. At talagang all-out support sila dito sa Peace and Development Campaign natin at upang wakasan na itong communist insurgency na patuloy na nagiging balakid sa ating development and progress ng ating bansa. Kaya ako rin ay nagpapasalamat sa all-out support ng ating mga local chief executives at ng ating partners sa iba't ibang ahensya ng gobyerno dahil naniniwala tayong lahat na sa pagtutulungan, ating collaboration, synergy, convergence of efforts. Ito lamang ang pamamaraan upang matultukan na natin itong insurgency problem sa ating bansa. General Gapay, sir, I'd like to congratulate you and your command for the capture of this ISIS bomber na sina sir. No? Congratulations, sir. At baka mayroon pa kayong mensahe para sa mga kababayan natin. Yes, unang-una, nagpapasalamat ako sa patuloy ng suporta
ng ating mga kababayan, ng ating mga partners din sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, sa lalong-lalo na yung mga local chief executives. At ito ay nagsisilbing inspirasyon sa amin, sa security sector, sa ating mga kasundaluhan, itang lalo pa nating paigtingin, pagalingin, at paghusayin ang ating pagsiservisyo para ating pangalagaan ang kapayapaan at maisulong na rin ang kaunlaran dito sa Southern Luzon. Hinihiling ko rin sa ating mga kababayan na pagpatuloy lang ang pagiging mapagmatsyag ng ating vigilance, dahil itong bantaan ng terorismo ay nandyan lang, nag-aantay lang ng tamang oportunidad at tamang panahon. Ngunit pag makikita nila na tayo ay handa, tayo ay vigilant, magdadalawang isip yan. So ang pagka-capture ni Dia Abdul Nasser sa Batangas City ay isang malaking deterrent sa mga terrorist group na mag-asig ng nagsig dito sa di lamang sa Oliveros, basta buong Southern Luzon, dahil ipinapakita natin dito na tayo ay hindi natutulog. We will continuously deny terrorist groups in launching, planning, and making Southern Luzon safe haven, resource generation place, and even recruitment places. So, titigilan natin yan. At ito ay magagawa lamang natin sa pamamagitan ng continuous vigilance, continuous cooperation, collaboration, and convergence of efforts. So with that, muli ako po ay nagpapasalamat sa mga kababayan at hiling ko rin po, ipagpatuloy lamang ninyo ay inyong suporta sa inyong mga kasundaluhan. Lieutenant General Gilbert Gapay, sir, kami po ay nagpapasalamat din po sa inyo sa pagbahagi ng mga impormasyon na yan dito sa ating impilan. Maraming salamat. Mabuhay po kayo, sir. Yes, maraming salamat, Rolly, at magandang umaga sa ating lahat. Yes, sir. Good morning. Yes, sir. Mabuhay kayo. Kanyon si Rolly Cannon. Okay, ituloy natin bago tayo nag-interview kay General Gapay. Yung pinag-uusapan natin na ang Pangulo ay nasa Russia ngayon, no? In fact, may mga balita that one of the agenda ng ating representation sa Russia ay ang pag-acquire ng mga military hardware from Russia. Defense Secretary Delfin Lorenzana is looking forward for that, no? Looking for an array of military hardware mula sa submarines hanggang sa mga multi-role fighters na maaring i-offer ng Russia sa Armed Forces of the Philippines, no? Marami kasing mga naka-scheduled engagement sa mga susunod na araw sapagkat ang presidente ay nandoon hanggang 6 ng October, no? Series of scheduled engagements during the 5-day visit of the President to Russia. No? Pero hindi pa kinukumpirma ni Defense Secretary Lorenzana ang napapabalita na ang Armed Forces of the Philippines is set to procure 16 units of M1-17 medium lift helicopters worth $14.7 million from Moscow. Sa bagay, kailangan naman natin yan di ba? Kung may budget naman ang ating sandatang lakas ng Pilipinas, mas maganda na nag-uunti-unti tayo ng pag-modernize ng ating mga helicopters, no?
dito sa ating bansa para laging handa tayo, no? So palagay ko marami pa na maaring iuwi ng Pangulo sa Pilipinas sa kanyang pagdating after the 6th of October sa kapagtatapos po ng kanyang pangalawang pagbisita doon sa Russia. Na tatandaan po ninyo mga kababayan na kailan ba yon? 2017, no? Na ang Pangulo ay nandoon sa Russia nang sumiklab ang gera dito sa Marawi. Ha? At wala pa yatang 2 araw ang Pangulo doon sa Russia. Nagmadali na umuwi. Dahilan doon sa pagsiklab ng gera doon sa Marawi City na between the Maote groups, itong mga terorista, and of course the elements of the armed forces of the Philippines. Alright, 36 minutes po matapos makalipas ang alas 8 ng umaga dito sa Kanyon kasama si Rolly Cannon. May report tayo. Pagtaas daw ng kaso ng incest o kaya yung incest rape, ikinababahala po ng DSWD. Lalong-lalo na siguro dyan sa area ni Ella Mercado. Ella, ibigay mo ang detalye ng report. Ella Mercado. Yes, sir, maraming salamat Katropang Rolly. Ikinababahala ng ito yung pangako ng LTFRB na kakansilahin po ang mga prangkisa ng mga jeepney ito. Ha?
Yan po ang hinihintay ko kung talagang tututuhanin ni Delgra para magkaroon naman ng sample. Ha? Kasi kung palagi lamang na lip service na tinatawag, kung palagi lamang na warning ang ibinibigay ng LTFRB, ay walang mangyayari po dito. Ha? Ay kailangan po siguro mag-sample tayo. Ginoong Delgra. Ha? Sabi dito sa balita, members of transport groups, pinagkaisang samahan ng mga tsuper at operator nationwide, yung Alliance of Concerned Transport Organization and Stop and Go Coalition, held nationwide transport strike in protest of the government's plan to phase out jeepneys. No? Ito nga po ang sinasabi ko, mag-sample po tayo. Kasi kung walang sampling, hindi po matitigil ang ganitong klaseng pag-wewelga ng mga grupong ito na ang naapektuhan po hindi naman yung mga taga LTFRB, hindi naman yung mga taga DOTRC na Secretary Tugade. Ang apektado ang riding public. It is always the riding public. You can just imagine kung ikaw ay baguhan sa trabaho mo, pagkatapos ay hindi ka nakapasok because of that strike, no? O kaya ikaw ay nag-apply ng trabaho at ikaw ay first day sa trabaho mo. Pagkatapos ay di ka nakareport dahil doon sa transport strike na yan. Matagal ko nang alam po ninyo, I am not really in favor ng mga strike nito. Pumunta kayo doon mismo, makipag-dialogue kayo. On the part of the transport organizations, no? Makipag-dialogue kayo. Doon naman sa LTFRB, kapag nangako kayo na ikakansila itong mga franchise na ito, gawin nyo. Kanyon, si Rolly Cannon. Kayo po ay nakikinig dito sa palatuntunang Kanyon, kasama po ang inyong lingkod sa radyo, si Rolly Cannon, hanggang alas 10 ng umaga. Yung bagong the newly installed Philippine Military Academy Superintendent na si Rear Admiral Alan Cusi. Ito po ang pumalit kay Major General Evangelista, si Rear Admiral Alan Cusi. Sabi ng bagong superintendent ng PMA na gagawin niya ang lahat para ayusin ang problema dito sa PMA tungkol sa hazing, no? Ito po ay dahilan sa pagkamatay ng Cadet Darwin Dormitorio recently, di ba? Kamakailan lamang. At gagawin daw ang lahat ng bagong installed na superintendent, no? Alam po ninyo, dapat ma-appreciate natin ito sapagkat ito yung magandang gagawin ng ating bagong superintendent. But even the President, kahit si Presidente nagsasabi na ang hazing na ito ay hindi talaga kayang maalis. Unless and until such time na ang hazing operation
sa lahat ng mga eskwelahan ay gawing heinous crime. Ha? Tamang-tama po ito sapagkat sa ating Kongreso, pinag-uusapan din ngayon kung ano ang classification ng heinous crime in relation to the bill filed to restore the death penalty sa Pilipinas, no? Maraming mga mambabatas natin ngayon na gustong ibalik itong death penalty sa Pilipinas on certain cases like the heinous crime. Kaya gusto nilang i-define ng maayos itong heinous crime. Kailangan maisama na siguro itong hazing. Sapagkat karumal-dumal po ito. Di ba? Para sa akin, isa pong karumal-dumal ang hazing. You can just imagine, brotherhood ang isinusulong dito sa PMA, for example. Pagkatapos sila mag-graduate, mga mista yan, di ba? Pagkatapos, papaluin mo hanggang mamatay. Bubugbugin mo hanggang mamatay. Saan ka nakakuha ng ganun? Karamal-dumal po yun. So I think the President is correct na hindi matatapos itong mga karamal-dumal na hazing nito in any organization or in any educational institution kung hindi po isasama ito sa mga heinous crimes. No? In favor po ako dyan, no? Ako, in favor ako dyan na isama po ito sa mga heinous crimes ang hazing na ito. Para matapos na ito, para matapos na ito once and for all, para matakot itong mga fraternities, matakot itong mga estudyante, itong mga grupo-grupong ito, para matapos na once and for all. Parang deterrent in the commission of the crime. Itong pag-include sa hanay ng heinous crime, itong hazing sa mga educational institution, pati na po dito sa iba-ibang mga organisasyon. Ang oras natin, 48 minutos na po makalipas ang alas 8. Ituloy po natin ang kanyon hanggang alas 10 ng umaga. Yung palang kamera ay na-transmit na nila itong approved budget na 4.1 trillion national budget for next year. No? Nasa Senado na po ang aprobadong budget ng Kamara. True to their words na sabi nila October 1 isasabit na talaga nila sa Senado for review
and approval of the Senate. So, i-congratulate po natin ang Kamara. Di ba? Up to date sila. Naalala ninyo, several weeks ago, sabi talaga nila, October 1, we are going to submit the approved national budget to the Senate. Kahapon naibigay talaga nila. Ay dapat papurihan natin itong liderato ni Alan, ni Speaker Alan Cayetano. Up to date sila. Ang balita ngayon, sabi dito, the House of Representatives yesterday made good its commitment to transmit the proposed 4.1 trillion pesos national budget for next year's government expenditures, to the Senate for its consideration and approval. Yan. So, nasa kamay na po ng Senado ang approval ng budget na ito. Pero ang balita, talagang bubusisiin ng Senado ito, ng mga senador. Lalong-lalo na ang mapanuring mata at kaisipan ni Senator Ping Lacson. At tingnan natin sapagkat itong mga deputy speakers, pati na si Cayetano, sinasabi nila na pork free. Wala daw na pork ang national budget na ito. Ito din ang sinasabi ni Deputy Speaker Neptali Gonzales ng Mandaluyong. Pork free ang approved budget by the House, Pero inamin po ni Speaker Cayetano na nagkaroon po ng mga realignment ng budget, At ang realignments nito are the 3.5 billion pesos for the Department of Agriculture's Palay Procurement Fund, increasing it to 10.5 billion. Alam po ninyo itong fund nito for the Department of Agriculture, 7 billion lang po ito. Because of the realignment, dinagdagan po ni na Speaker Cayetano ng mahigit 3 bilyon. Kaya ang total ngayon ng Department of Agriculture's Palay Procurement Fund, yung pangbili ng palay ng mga farmers natin, ay 10.5 billion na. Ang 1 billion, itong 1 billion each for the Armed Forces of the Philippines and Philippine National Police, 800 million for the Department of Education also, and 500 million each for the Department of Environment and Natural Resources, Philippine General Hospital, National Electrification Administration, Metropolitan Manila Development Authority, and the Philippine Sports Commission. Tigi 1 billion po yan na realignment. Mayroon pang mga yung Department of Transportation received an additional of 275 million for the Davao International Airport, while the Dangerous Drugs Board was given 250 million for the improvement of community-based drug rehab centers. Ito yung mga realignment, kaya medyo natagalan ng kaunti. But up to date pa rin yung Kamara for submitting the approved budget to the Senate immediately after the approval yesterday. So anyway, mga kababayan, 55 minutos makalipas po ang alas 8 ng umaga sa Kanyon. Nasa linya si Jan Handugan tungkol daw sa 400 kilos na karne ng baboy. Nasabat daw sa Bacoor, Cavite. Bakit naman nasabat? Baka botya. Jan Handugan, ibigay mo ang detalye ng report.
Jen. Ng mga katropang kagunay nga ng pikabilis ng quarantine checkpoint na pinatutupad sa Lalican Kabitin. Piskang pinagsanib ng force ng National Meat Inspection Services, Regional Technical Operations Center at ng Regional 4 at LGU Meat Inspector sa lungsod ng Bacoor ng 400 kilo ng mishandled na karne. At dito mismo sa ilang palengke, dito sa posibleng nagbenta dito nga sa ating merkado. Ang 400 kilo ng karne katropang Rolly ay sinailalim sa isang pagsusuri at nakatakdang ilagay sa tamang proseso ng paglilibing. Sinabi ng Bacoor City Government na layunin nilang mapanasiling ligtas ang kanilang residente at mapangalagaan ng kalusugan ng mga ito laban dito nga sa ASF o African Swine Flu. Ako naman si Jen Dugan para sa Pilan DW Katropa Radio. Iba tayo. Thank you very much, Jen Handugan. Kanyon, si Rolly Cannon. Ito nga, tapusin ko lang itong sinasabi ko kanina tungkol sa realignment ng national budget. May mga nadagdagan. Yung binasa ko kanina, mga karagdagan sa iba-ibang departamento. Sabi dito, tapusin ko lang, some 200 million pesos was added to the Department of Health also. Yan. Lahat naman pala, pati Department of Education, Department of Transportation, may mga karagdagang budget, no? 200 million additional to the Department of Health, which could use part of the allocation to combat the polio outbreak and the continuing threat of dengue. Yan. Okay. And to quote, sabi ni Speaker Cayetano, as you can see, there is no pork in those augmentations, no? Sabi dito ni Cayetano, and to continue with the quotation, kinukot natin si Alan, if the critics claim otherwise, they should point to us. Where is the pork? Or where the pork is? Yan. Otherwise, their accusations are just rumors. And my mother taught me not to respond to rumors, or I will be another rumor mongerer. Sinabi ni Speaker Alan Cayetano po, no? Also, Deputy Speaker Neptila Gonzalez said, contrary to the allegation of some senators, the budget is approved by the House is pork-free. Yan. Eh, good news ito kung talagang totoo. Ha? Wala naman talagang magsisiwalat diyan kung walang basihan. If this is really very true, according to the two senators, two congressmen, isang deputy speaker at saka isang speaker, and this is good news. Ha? Magandang balita ito. Kasi napabalita nung isang araw na alam naman ninyo si Senator Ping Lacson, ang mata niya na nakatuon. Malalaman po natin ito maybe towards the end of the week. Ha? Kung ito ay mabusisi na ng mga senador, itong approved budget na ito sapagkat ngayon, sabi ko nga mga kababayan, according to the leaders of the House, ay nandoon na po, submitted na for consideration and approval of the Senate. Na hindi naman basta-basta aprobahan ng mga senador yan. Bubusisiin po yan. So maybe towards the end of the week, magkakaroon tayo ng mga remarks, mga comments niyan coming from Senator Soto and Senator Lacson. Ito yung dalawang mabusisi dyan, pati si Franklin Drilon, dyan po sa Senado. 9:00 na po ng umaga sa Kanyon, magbabalik po ang inyong lingkod matapos lamang ang station identification at ang top of the hour news. Ito ang DWW 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika.
AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. News and information on DWDD 1134 kHz. Ngayon na. Magandang umaga. Lumahok ang matatag troopers sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Isagani O. Criste sa Color Me Run at Zumba Dance na isinagawa sa Building Unity ng San Antonio Youth, Busay, kung saan kasama ang Pointy Youth, Matatag at PNP Special Action Force. Ang nasabing aktibidad ay naglalayong magkaroon ng mabuting ugnayan at pagkakaisa ang mga kabataan ng barangay upang maging mas mahusay na tagapagtaguyod ng kapayapaan at kaunlaran sa kanilang lugar. At yan ang balitang hatid ng News Express, Top of the Hour News. Ako si Junior Katropang Joyce Canlas para sa DWDD Katropa Radio, Iba Tayo. Sa pagkising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama, tungo sa pagkakaisa. The best at bida ka dito sa Katropa Radio. Iba tayo. There are soldiers, and then there's us. Buluman in posisyon. Over. Buluman. 5 kalaban, 2 hostage positive. Sa akin na yung guardia nila. Over. At may command. In 3, 2, 1, execute. This is what we signed up for. We endure no matter how hard we fall, how much it hurts, or how heavy the burden. We push ourselves far beyond what anyone thought humanly possible. We are never out of the fight. We sacrifice to protect the innocent. We free the oppressed. We don't fight for fame or fortune. We fight because it is our service, the proud tradition we are bound to uphold. We are the Special Operations Command of the Philippine Army. Home of the noble warriors. There's tough, then there's Special Forces tough. Our Green Beret says more about us than we can ever say for ourselves. We have a specific set of skills that allow us to infiltrate enemy lines via air, land,
see. We are silent professionals, forged in the crucible of combat. Scout Rangers are the best hunters in the jungle. We are pure fighters, with unparalleled skill in guerrilla warfare. We strike hard, we strike fast. Target down. Clear na kami. Over. Kopya mo sa Juan. Fire in the hole. The Light Reaction Regiment is the premier counter-terrorist force of the armed forces. We are modern soldiers specialized in surgical strikes and urban battlegrounds. Sector clear. Tiradores. Move. We are at the forefront of the Philippines' war on terror. Hostage secure. I say again. Hostage secure. The Special Operations Command Philippine Army has changed the face of conflict in our country. We immerse in communities. We strengthen and empower them to withstand all threats. This is what we were trained to do. We were bred to accomplish. Most people will never know who we are or how much we sacrificed for our country. Yet in our hearts, we are proud to be your noble warriors. Ito ang DWWD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Kanyon! Kanyon! Si Rolly Cannon! Tuloy po tayo sa Kanyon hanggang alas 10 ng umaga. Yung Senate hearing kahapon ay naging clash of the generals, no? Mga general po kasi ito, ha? Yung tumitistigo na General Magalong, retired na po yon, pero dati siyang CIDG, ano bang tawag niyan? CIDG chief, no? Dito sa Camp Crame. Kaya tingnan po ninyo, ang daming nalalaman ni Magalong sa kanyang mga testimonya kahapon sa Senado. On the other hand, ito naman si PDEA Director General, ay dating general din po ito. Halos magkakaibigan yan.
mga kababayan. Pero nagkaroon po ng lamat ang kanilang pagkakaibigan kahapon. Mukhang nadidiin si PNP Chief General Albayalde. Ito, yung sinasabi ni General Magalong at ngayon ay Baguio City Mayor na ibinulgar na malaki pala yung nakumpiska na shabu ng grupo na sa ilalim po ng command ni General Albayalde at the time bilang provincial commander ng Pampanga. 200 kilos of shabu amounting to 648 million. Halaga ng shabu ang itinago daw at hindi umano dineklara ng Pampanga Anti-Illegal Drugs Operation sa isinagawang drug raid sa isang subdivision sa Mexico, Pampanga, no? Noong November 29, 2013. Ayan. Sang-ayon po kahapon na ipinahayag ni Magalong, inatasan daw siya noon ni dating PNP Chief Alan Purisima na imbestigahan ang nangyaring raid dahil batay sa report ng mga operatiba, may nakuwang 38 kilos of shabu. Yan, tingnan po ninyo. Yung 200 kilos of shabu ay 38 kilos undeclared ng mga bata ni Albayalde during those times, no? Lumalabas na ngayon ang mga katotohanan, At ayon kay Magalong, lumalabas sa kanilang isinasagawang crime scene reenactment at testimonya ng mga barangay officials at gwardiya ng subdivision na nasa mahigit kumulang na 200 kilos of shabu ang nakumpiska. Kanina narinig ko si Baguio Mayor and former General Magalong oversized na bag, oversized na bag na halos hindi daw masara itong zipper ng bag, puno ng shabu, at yung iba daw ay nabutas pa at nahulog, parang tumutulo pa sa lupa ang shabu, at 4 katao ang bumubuhat ng extra size or extra large na bag puno ng shabu, mga kababayan. Pero ang reported ay 38 kilos lang. Sa reenacted investigation ng CIDG ay lumalabas mga 200 kilos of shabu. Base doon sa mga investigated na mga gwardiya at iba pang mga witnesses na nandoon sa nasabing subdivision. Mga kababayan ko. Kaya medyo mabigat ang problema ngayon ni PNP Chief Albayalde. Kasi ang pahayag ng Pangulo pala, hihintayin niya ang final report ni Secretary Anyo and the conclusion of the Senate hearing. Matapos ang Senate hearing, kung ano ang mangyari doon sa Senate hearing, and of course the final report of the DILG Secretary. Sa balita ngayon, mga kababayan, ang Pangulo ay gustong patapusin muna itong investigation sa Senado, and according to the President, Albayalde will face a separate investigation by the Department of Interior and Local Government, TILG. Tingnan natin sapagkat sana, alam ko naman na si General Anyo will be very objective in this investigation, a separate investigation to be conducted by the DILG. That is separate from the investigation in the Senate.
At ang malaking factor dito, ang malaking pagbabasehan, ang report ni General Anyo. Pag-uwi ng presidente, maaring tapos na po ang report ni General Anyo at kanyang ibibigay sa Pangulo. Doon na tayo magkakaalaman kung ano ang aksyon ng Pangulo dito kay General Albayalde. Sa isa pong statement ng Pangulo before leaving to Russia, hours after Albayalde was grilled at the Senate in regards to the activities of the Ninja Cops in Pampanga during his time, sang-ayon po sa Pangulo, si DILG Secretary Eduardo Anyo ang magsasagawa ng review ng Senate investigation. Yan. Doon sa review yan ni Anyo, makikita ni Secretary Anyo kung malakas ang ebidensya na dapat i-implicate talaga ito si General Albayalde. Depende na yan doon sa findings si General Anyo. Anyway, the President is still in Russia. Walayo pa naman. And alam ninyo, si General Albayalde naman, sabi niya, I am a government employee, I am expendable. No? Ang isa niyang government employee ay hindi naman maari na hindi matanggal sa kanyang pwesto. So, under fire si General Albayalde ngayon. Tingnan natin, sana naman ay lumabas na hindi siya involved. Pero kahapon na talupan yata na Albayalde, according to Aaron Aquino ng PIDEA at that time, ay tinawagin yata siya, trying to block the arrest of the Ninja Cops, no? Na nasa ilalim ng kanyang command when he was the commander of the Pampanga Provincial Police. Okay? So, yan po ang mga latest ngayon, mga kababayan. Incidentally, ang drag queen ng Maynila, sang-ayon sa report ngayon, ay nasa Amerika na pala. Sana ba yung balita na yun na si Gia Gomez Castro ay nasa Amerika na, no? This is according to Major General Guillermo Eleazar. Sa Amerika na siya, no? Ay labas-pasok naman talaga ito sa Amerika. Daming pera. Drag queen na si Gia Gomez Castro. Okay. Napag-alaman na umalis ng bansa si Castro noong ika-21 ng Setyembre at ngayon nasa Los Angeles, California, USA. Okay. Ayon sa impormasyon ni Eleazar. Ay may extradition treaty naman yata tayo sa Amerika, di ba? If that is the case, pwedeng ma-extradite ito si Castro. So, hintayin po natin kung anong magiging aksyon ito. Maaari naman ma-extradite si Castro dahil may warrant of arrest pala ito. Sinasabi, 3 pa lang ang warrant of arrest nito, mga kababayan. Pero ang nakapagtataka, despite the 3 warrant of arrest or warrants of arrest, ay hindi po napigilan ng BI. Walang hold departure order ang Bureau of Immigration. Kamakailan na napakinggan ko yata yung tagapagsalita ng Bureau of Immigration. Wala pala sa kanilang na-forward
na kopya ng warrant of arrest. Yan. Ay dapat i-correct po ninyo ito, ha? Dapat synchronize ang mga information na galing sa mga korte, pati ang PNP, ha? At saka ang Bureau of Immigration. Dapat sa website ng mga ito, interconnected. Ha? So that anumang warrant of arrest issued by any court all over the country, dito sa mga high-value criminals na ito, itong mga kriminal na lalong-lalo na po, itong mga nasa droga, ay automatically nandoon sa website ng BI. Wala daw eh. Kaya nakalusot na ng ibang bansa itong tinaguriang drag queen ng Maynila na si Castro. Ay, kailangan i-correct na po ito. Ha? Kasi hindi naman pwede na porke may warrant of arrest na ay hindi kaagad ma-transmit doon sa BI, paano naman malalaman ng BI? So I think it is the duty of the court, kung saan inisyu ang warrant of arrest, na impormahan ang Bureau of Immigration. Kanyon, si Rolly Cannon. Kanina po sa pag-uusap namin ni General Gapay ng Solcom, tinanong ko siya tungkol doon sa mga local government units, kung mayroong mga nagdideklara diyan sa Southern Command na persona non grata sa NPA. Sabi ni General Gapay, marami. At here is an addition. Dito sa Nueva Ecija naman, dineklara na persona non grata ng 12 munisipyo o munisipalidad ng Nueva Ecija ang New People's Army. Yan. Ito po ay pinayag ni Army Colonel Joseph Norwin Pasamonte, Deputy Brigade Commander ng 703rd Infantry Brigade ng Philippine Army. Okay. 12 bayan. Nueva Ecija po ito, no? Okay. Ang dami na. Dito sa Visayas, sa Mindanao, almost every week, mayroon tayong nababalitaan na mga LGUs declaring the CPP-NPA persona non grata. Ibig sabihin, they're not welcome in the area anymore. At ang nakapagtataka dito, mga LGUs na po ito. Ang nakapagtataka dito, ang daming mga citizens of this country are now cooperating with the military and the police. Isinusuplong na nila yung mga NPA. Nung araw, kinakanlong nila yan eh. Nung araw, ang mga residente, especially in the remote areas, kinakanlong nila yan eh. Pinoproteksyonan nila yan. Dahil siguro sa karamihan kamag-anak din nila at saka takot siguro, no? And of course, the family relationship. Karamihan kasi sa mga baryo, mga magkakamag-anak, magkakaibigan. Pero ngayon, gising na po ang bayan. Most of the citizens are now reporting the presence of NPA at saka CPP, mga komunista, in so many areas in the country. Katulad nga ng sinasabi ko po sa inyo, most of them are now declaring the NPA persona non grata. Okay. Incidentally, another leader of the NPA ay
captured o kaya huli sa Agusan del Sur. Dito sa balita ngayon, ang isang opisyal ng New People's Army at itinuturing na number 1 wanted terrorist ng Agusan del Sur ay nahuli po ng ating mga security forces, no? Sa report po ng Agusan del Sur Provincial Police Office, nakilala ang suspect na si Rachel Cortez Daguman. Babae po ito na NPA, 44 anyos, alias Commander Jasmine. Yan. Commander Jas. Yan. Nakita ko si Jas eh. Commander na pala ito. Iba pala ito. Alias Commander Jasmine, alias Yude, o kaya Yud, at alias Raya, taga Rojas, North Cotabato. Ang daming aliases nito, ni Rachel Cortez Daguman, pero nadali pa rin siya, nahuli pa rin siya, no? Dinampot si Daguman sa isang palengke, dakong alas 4:45 ng hapon. Si Daguman ay secretary ng Front Committee 51 at asawa ni Commander Benji Pahak, na leader ng NPA na napatay noong 2005. Nadakip ang babaeng NPA nito na si Daguman sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng Digo City Regional Trial Court sa kasong robbery with homicide. Ayan. Robbery with homicide lang ang kaso, pero nang mahuli siya, leader pala ng NPA. Kanyon, si Rolly Cannon. Okay. Mayroon palang mga ebidensya ang Philippine Army. Mayroon silang hawak na ebidensya na nagpapatunay sa NPA recruitment sa mga minor de edad. Ito'y napaka-sensitibong topic ito. Pero totoo ito, di ba? Kamakailan, several months ago, nagkaroon ng Senate investigation si Senator Gordon at dumalo ang mga magulang, umiiyak, nawawala ang kanilang mga anak na babae, mga minor de edad sa naka-enroll sa mga universities. Yung iba nga ay senior high school. O, di ba? Dinedeny po ito ng mga front organization ng NPA, itong mga progressive organizations na ito. Ang iba nasa Kongreso nga yung mga member nito, no? Pero kasinungalingan umano para sa Philippine Army ang pahayag ng New People's Army na walang nangyayaring recruitment sa mga junior at senior high school student sa lalawigan ng Iloilo. Sabi nga ng common expression, without offense sa Marines ng Armed Forces, common kasi ito eh. Kapag hindi ka naniniwala, sasabihin sa iyo, pag halimbawa ako, hindi ako naniniwala sa sinasabi ni Purge, sasabihin ko, Purge, tell that to the Marines. Di ba? Ay, itong NPA sinasabi, wala naman na niya kaming recruitment eh. Kahit yung mga makakaliwa na kongresista dyan sa Kamara, sinasabi din, wala, that is not true. Hindi totoo yun. Pero sa nakita po natin na umiiyak na mga magulang doon sa Senado, hindi ba totoo yun? Halos mamatay-matay sa iyak yung mga magulang.
At sangayon po sa Philippine Army, mayroon silang mga patunay. No? They have evidence. They have pieces of evidence na maaring ipakita na totoo ang NPA recruitment sa mga junior at senior high school sa Iloilo, sa lalawigan po ng Iloilo. Ito po ay ipinahayag sa isang exclusive interview ni Lieutenant Colonel Joel Benedict Batara, ang commander po ng 61st Infantry Battalion ng Philippine Army. At sinabi nga ni Batara na nililin lang daw ng rebelding grupo ang publiko sa pamamagitan po ng pagsisinungaling. Yan, they have mastered the art of deception, yung art ng pagsisinungaling. Alam niyo kapag makausap po ninyo itong mga aktivista, nako, ang gagaling na may mga ano pa sila. May mga linya pa silang napakaganda, no? Lalong-lalo na yung mga aktivista nung araw, ang gaganda, ang lalalim na mga Tagalog, mga flowery words, no? Na kung talagang nasa murang edad ka, na ngayon ka lang nakarinig ng ganun, na lumalabas na parang napaka-makabayan nila. If you are fighting the government, describing every government as corrupt at neglectful of the welfare of the public, laging ganun eh. Ito anyang gobyernong ito. Hindi inaasikaso ang mga mahihirap na katulad natin. No? Ito anyang gobyernong ito. Ang armed forces mapang-api. Mga oppressive. No? Ganun. Yan ang mga linya ng mga taong ito. Ito anya ay tayo ay may hirap na napabayaan ng ating gobyerno. Kulang tayo sa hustisya. Yan. Mga kababayan, ito ang mga mapang-akit na mga salita, na mga rumi-recruit ng mga bagong miyembro ng New People's Army. Mga kababayan ko, ang gaganda ng mga pananalita, and as if that they're really telling the truth. Pero sang-ayon po, on the point of the military, ito po ay pangawang kasinungalingan that the armed forces can present some evidence or pieces of evidence to support na talagang mayroong mga recruitment operation, lalong-lalo na sa mga minor de edad sa Iloilo. Of course, not only in Iloilo, but in some other places in the country. Mga kababayan, alas 9:33 na po ng umaga sa Kanyon. Hanggang alas 10 po tayo, magbabalik si Rolly Cannon after this reminder. Ito ang DWW 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Hornet 95, wind calm runway 02 right, clear to land. Clear to land, Hornet 95. We measure time in seconds.
distance in nautical miles. Fuel in pounds. And power with thrust. Along with the courage, dedication, and patriotism of our men and women, it is our duty to keep this country strong and sovereign. Guardians of the skies, bearers of hope, champions of peace. Padayon, Philippine Air Force. Ito ang DWWD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Kanyon! Kanyon! Si Rolly Cannon! Ituloy po natin ang kanyon hanggang alas 10 ng umaga. Yung controversial appointment of Mocha Uson to the OWA as Deputy Administrator ay dadalhin daw sa Korte Suprema ng ibang mga kongresista, lalong-lalo na itong mga kongresista ng Progressive Group diyan sa Kamara. Sa bagay, maganda naman itong dalhin sa Korte Suprema kasi para ma-resolve once and for all, ano ba talaga ang final interpretation of the law? Kasi sa saligang batas, mga kababayan, it is very clear na bawal ang naging kandidato, losing candidate in the preceding election na i-appoint in any position in the government not unless and until the one-year prohibition under the Constitution. In this particular case of Mocha Oson, she was appointed by the President less than a year after that election. No? So there's a gray area. Although, kung word for word in the Philippine Constitution, at kung tayo ay maging literal sa interpretasyon, maaring tama ang appointment ng Malacanang kay Mocha na hindi naman daw siya kandidata. Ang kandidato daw during the last election ay yung kanyang party list, where she was the number one nominee ng kanyang sariling party list system. Ang legal interpretation ng ibang mga abogado, of course, including Malacanang, kaya nga siya na-appoint na Deputy Administrator ng OWA, with a salary of 150,000 pesos a month. Malaki pala, no? Malaki pala, no? Mas mataas pa ito sa mga sa mga assistant secretary ng departamento. Mas mataas pa ito sa mga ibang mga opisyal ng ating gobyerno. Mga kababayan, 150,000 pala ang sweldo ni Mocha Uson diyan sa OWA as Deputy Administrator. Deputy pa lang yan. So, the legal interpretation is that sa ilalim daw po ng saligang batas, and I would like to read, that no candidate who has lost in any election shall within 1 year after election be appointed to any office in the government or any government-owned and controlled corporation or in any of its subsidiaries. Okay. Ulitin ko po na no candidate
Ang problema, ang legal interpretation ng iba, that Mocha Oson did not file any certificate of candidacy to show that she was a candidate. She was a losing candidate last election. Pero alam po ninyo, maganda na rin na magkaroon ng final interpretation ng Korte Suprema. Kasi, mga kababayan, let's accept it, na karamihan sa mga party list po, identified ang mga nominees dyan. At kaya binoboto ang party list na yan because of the nominees. Kapag popular ang nominado, parang ang kandidato na rin dyan, ang nominees, no? May isang party list dyan na marami ang nakapasok na kongresista sa party list na dahilan sa isang radio, TV, and social media personality ay very popular. During the campaign, doon sa mga leaflets na dinidistribute sa publiko mga kababayan, ay nandoon ang pangalan at mukha ng nasabing radio, TV, social media personality. Mga kababayan ko, kaya let us wait for the interpretation. Maganda naman na iakyat na ninyo ito sa Korte Suprema so that the COMELEC can follow. Kasi sa COMELEC resolution, mga kababayan, ay kwalipikado o kaya hindi kasama ang party list nominee doon sa prohibition ng saligang batas. This is the interpretation of the COMELEC. But to some other lawmakers, itong mga kongresista, and some other legal interpretations, ay kasama ang party list sapagkat kaya nga party list nila yan because they have filed the inclusion ng party list na yan doon sa particular na eleksyon, no? Para i-include ng COMELEC. Ang nag-file niyan, itong mga nominees pa rin, mga kababayan. So, sarili nila ang party list na yan. Itong mga nominees na yan, sila ang mga filers niyan sa COMELEC. Therefore, maaring sabihin po natin, it is safe to say that they're also included in the ban in accordance with the provision of the Constitution. So, let us just wait for the, ako ay encourage congressmen, itong mga kongresistang ito, na gustong iakyat sa Korte Suprema itong usapin tungkol po sa bagay na ito. Kanyon, si Rolly Cano. 44 minutos na po makalipas ang alas 9 ng umaga sa kanyon ni Rolly Canon. We have another report. Dalawang huli daw sa drug-by bus operation sa Mandaluyong City. Kinasuhan na. Detalye ng report, nagbabalik si Ella Mercado. Ella, come in. Yes, ipaghaharap na ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang dalawang drug personalities makarang bumagsak sa kamay ng pulisya matapos ang isang drug bypass operation na sinagawa sa Barangay Addition Hills, Mandaluyong City at nagresulta nga sa pagkasamsam ng halagang 5.4 milyong halaga ng shabu na nakalagay sa isang transparent heat-seal plastic bag at 10 medium size nito. Sa ulat na nakarating sa tanggapan ng National Capital Region Police Office, ang mga ipinagharap ng kaso ay sina Zoraida Samad, 43 anyos, at Joel Sumlay, 46 anyos, na pawang taga New Lower Bicutan, Taguig City. Nauna dito kasapang Rolly, matatandaan na ang dalawa ay nadakip ng mga tauhan ng Mandaluyong City Police sa pangunguna nga ni Police Colonel Remio Sedantro bilang acting chief ng Luzon. Ako naman, Ella Mercado, para sa intilang DWD Katropa Radio, iba tayo. Thank you very much, Ella Mercado.
46 minutos, makalipas ang alas 9 ng umaga. Oy, leader daw ng Salamat Criminal Gang, napatay. Ha? Dedo, sa engkwentro sa Cavite. Detalye ng report, nagbabalik si Jen Handugan. Jen, come in. Magandang umaga, Katropang Rolling. Napatay nga ng mga tauhan ng General Trias Police Station ang leader ng kilabot na Salamat Criminal Gang. Makaraang malaman ito sa isang operasyong sinagawa sa Barangay San Francisco, General Trias, Cavite. Ang suspect na dati nang naaresto ay kinilalang si Hamarol Salamat na itinuturing din most number 1 sa top most wanted person dito nga sa lalawigan ng Cavite. Sa ulap ng General Trias Police Station, isi-serve sana sa isang warrant of arrest. Dito nga kay Salamat nang magbunot ito ng baril at pumutok sa mga pulisya. Si Salamat ay agad nasawi matapos ang operasyon samantalang na-recover sa pinangyarihan ng isang kalibre 45 na puno ng bala, magazine na puno ng ammunition at isang pirasong fire cartridge at isang piraso ng fire bullet. So si Salamat ay dati rin may kasong murder with criminal case number TMCR-1324-19 na inisyon naman ng warrant of arrest ni Judge Cesar Bunagua ng RTC Brass 23 ng 13 Martes sa lalawigan pa rin ng Cavite. Ako naman si Jen Anduga para sa impilan DWWD Katropa Radio. Iba tayo. Thank you. Kanyon si Rolly Cannon. Tuloy tayo. Magkaiba yung statement ng Department of Health tungkol sa generics medicine at saka branded. Yung sinasabi ng mga opisyal ng DOH, mas marami na daw ngayon na Pinoy are now trusting Pinoys are now trusting generic medicine compared to the branded and expensive drugs. This is according to an official of the DOH, no? Pero mayroong sinabi itong itong DOH Pharmaceutical Division Chief na si Ana Melissa Guerrero na sinasabi niya na ang mga Pinoy ay preferred pa rin nila itong branded generics. Branded generics. Generics pero branded. Yan. Mayroon kasing mga medicines na talagang branded pero walang generics. No? Talagang branded. Gawa ng mga multinational pharmaceutical companies, no? Mayroong mga generics na linagyan ng brand. Iba rin po 'yon. At mayroong talagang mga generic medicines na walang brand. Nandoon lang yung generic name. Halimbawa, paracetamol. Ayan. Generic name 'yun. Paracetamol. Mayroong ganun. Marami ng mga nagpapatronize ng generics. Kaya nga, tingnan ninyo, marami ng branches ang mga generics pharmaceuticals. Pero ako, sa tingin ko, bigyan dapat ng choice, no? Ang pasyente ng mga doktor. May batas po dyan eh. May batas dyan na dapat ang mga doktor isulat po ang generic name ng pati yung branded, ilagay din ang brand na gusto nila sa ilalim po ng brand, kailangan nandoon ang generics. No? That is according to the law. May generics law, mga kababayan ko. So, dapat sundin po yan ng ating mga doktor. Ay ang problema yata itong ating mga doktor, hindi sila nagko-comply dito sa
uutos ng ating batas. Mga kababayan. So, sino ba ang dapat na mag-implement dyan, mga kababayan? No? Dapat magbantay dyan? Department of Health ba? O sino ba ang dapat mag-monitor dyan sa batas na yan? No? Palagay ko, pwede rin siguro Department of Justice, di ba? At saka Department of Health. I-monitor po ninyo sapagkat ang daming mga doktor ngayon ang nagre-reseta ng mga branded, branded na mga gamot. At napakamamahal po niyan, na mga branded na yan na mga gamot dito sa ating bansa. Napakamahal po niyan. Kaya napaka kastigado ang bulsa ng mamamayang Pilipino diyan sa mga generics na yan o kaya dito sa mga branded. Sa bansang India, ang isang tableta ng tawag nito, isang tableta ng isang generic medicine. Naalala ko noon si Obet Pagdanganan ng PATC, no? Naalala niyo yung PATC nung araw? Itong PATC, sila nag-initiate ng butika ng bayan noon, no? If you recall. Ngayon yata wala na purge na butika ng bayan, di ba? Nung araw, laganap po itong butika ng bayan initiated by the PATC, itong Philippine International Trading Corporation, na may opisina sa Makati at we used to go to the office of Obet Pagdanganan before interviewing him, no? Na sabi ni Obet bilang presidente ng PITC that time, yung isang generic medicine na bibilin mo sa China ng 3 piso, pagdating dito sa Pilipinas, 30 pesos. Tingnan po ninyo. With the same drug companies, no? With the same multinational drug companies na ito. I don't have to name names, no? Ng drug companies. They're existing in the Philippines, no? I wonder why they can, with the same pharmaceutical company operating in India, they can sell it at equivalent amount Indian money, no? Converted into peso, Philippine currency, 3 pesos per tablet. Pagdating dito, binalot ng kaunti, linagyan ng brand, 30 pesos. Wow! Department of Health, why can't we import? Mag-import na lang tayo. Ibalik natin itong butika ng bayan. Mga kababayan ko. Kasi itong mga generic itong mga pharmacies na ito, na mga nagtitinda ng mga generic medicines, just the same, mahal pa rin, mga kababayan. 56 minutos na po. Makalipas ang alas 9. Tinatry ko ito, Perds, na mabasa itong, baka sakaling mayroong mga ano. Wala ba tayong internet? Mahina. Kaya pala hindi ko ma-search dito, no? Pwede bang mailagay mo? Kasi
baka mayroong mga nag-access sa atin dito sa nag-comment, gusto kong basahin sana kung mayroon man. But I cannot access on our connection. So anyway, mga kababayan, may mga business groups daw na nagpapahayag ng kanilang support for the economic chacha. Alam po ninyo itong economic chacha na ito, sabi ko nga, napaka-sensitibong topic po ito, mga kababayan. Dapat maghinay-hinay tayo rito. Ang balita ngayon, the Makati Business Club and the Management Association of the Philippines are supporting the economic charter change chacha initiative of the House of Representatives, no? Which aims to relax or lift foreign ownership restrictions in the Constitution. Alam po niyo, this is not the first time that I discussed this matter in the program. Hindi lang po ito. I always tell the people that we should be cautious, especially ang mga mambabatas natin, mga kababayan, kailangan tayong maging maingat dito. Itong mga recommending economic managers of the country, mag-ingat po tayo dito sa pagpasa o kaya pagpapalit or amendment in the economic provision of the Constitution na gusto ninyong alisin ang restriction sa foreign ownership. Ang gusto niyo 100%. 100% na makabibili ang mga foreign nationals, 100% na makakapagsosyo o kaya makakapagtayo ng negosyo sa Pilipinas. Ito yung gustong sabihin dyan. Ingat po tayo dito. Kasi, sabi ko nga sa inyo, kapag walang, kaya nga linagay sa Constitution na may restrictions, pinag-isipan po yan ng mga framers of the former framers of the Constitution, 1987 or even 1935 Constitution. Pinag-isipan po nila yan. Kaya nga linagyan ng safeguards, no? Para hindi tayo ma-dominate ng foreign forces, ng foreign capital, para hindi tayo bilhin ang buong Pilipinas ng mga dayuhan. Kaya ngayon pinagpipilitan po ninyo. Ano ba tayo? Nasaan ang nationalism natin? No? Kung minsan ako'y nagtataka dito sa mga kongresista, sa mga economic managers ngayon, itong mga organization na ito ng negosyo, why is it that you are always favoring the foreign capital? Ano ba tayo? Pilipino pa ba tayo? Nagtataka ako eh. Kanyon, si Rolly Cannon. Bago tayo magtapos, gusto kong batiin ang nag-comment dito sa Facebook Live, si Leo Gencianeo. O kaya, Leo Gencianeo. Yan. Sabi niya dito, hello po. Hello po. Yan. Okay. Hello din. Mga kababayan, alas 10 na po ng umaga dito sa ating programa. At pansamantala po na ako'y mamamaalam muna dito sa Kanyon. At ang inyong lingkod, si Rolly Cannon, magbabalik bukas muli at the same time. Thank you very much to all of you. Maraming salamat sa mga naging guest natin. Maraming salamat sa technical support ni Perds and sa support ni Beth sa mga interviews natin. Thank you very much sa mga nakinig sa 11:34. At antabayanan po ang top of the hour news at ang tropa. Susunod kaagad. Sa mga Bicolano, Diyos mabalo sa Indogabos, mga tugang Diyos marahay na aldaw. Again, I pray for peace. Kanyon! Inyong napakinggan si Rolly Cannon sa isa na namang matalinong pagtalakay ng mga issue. Maraming
salamat po at abangan ang kanyang pagbabalik at muling pagputok ng Kanyon. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. News and information on DWDD 1134 kHz. Ngayon na! Magandang umaga. Nagsagawa ng isang signing of deed of donation, turnover at blessing para sa mga bagong staff cars ang Philippine Air Force or PAF at ang Armed Forces of the Philippines and Police Mutual Benefit Association Corporation or AFP-MBI kahapon araw ng Martes. Ginanap ang seremonya sa New Hall of Flags sa Colonel Jesus Villamor Air Base sa Pasay City sa pangunguna ni Philippine Air Force Commanding General Lieutenant General Rosano Briguez. Kasamang dumalo sa aktibidad ang presidente ng AFP-MBI na si Major General Robert M. Arevalo at iba pang delegado mula sa Philippine Air Force. Ibinigay ang mga staff cars sa Wing Commander 710th SPOW, Chief of Air Staff for Personnel A1, Chief of Air Staff for Reservist Affairs A9, Chief Nurse Air Force Provost Marshal at Air Force Sergeant Major. At yan ang balita ang hatid ng News Express Top of the Hour News. Ako sa inyong Junior Katropang Siwiti, nagbabalita para sa DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Ito ang DWWD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Surrender to your barangay captain.